Magandang hapon mga ka-viewers. Welcome sa aming channel, LM Repair Vlog. October 22, 2021, may nagbenta sa amin ng electric fan. Iwata yung tatak. 50 pesos. Yung kaibigan namin nangangalakal, dito dinadala sa amin. Sira yung cordon. Ay, putol pala, hindi pala sira. Tapos, yung blade, tanggal yung isa. So, panoorin natin kung anong gagawin ni LM. Ito, oh. Ito, ididikit ko ng ano to, epoxy. Yan. Epoxy ka lang gagamitin, yung steel epoxy na 5 minutes lang. Huwag yung 2 araw bago matuyo. Kailangan ng pagdikit nito, align na align siya. Pag hindi siya naka-align, magwiwiggle ang ano niya. Ikot niya, tulad niya, no? O, nagwiwiggle siya, o. Sumasayaw. Pag nadikit na ito, kailangan balance na balance siya. Ito yung ano, epoxy. Metal epoxy, 5 minutes. Para madali siyang matuyo. Yan, gray na siya. Idikit na natin. Partner na tayo. Ay, mag-inom na. Sige, coffee ito. Isa na yan. Patok talaga. Dawiso na ko ng kape. Wait ka lang dyan. Hintayin mo ako dyan. Ay, palis na ako eh. Basta, nag-iin pa lang tubig. May maliit pa, parang magpapalaki. Lilinisan ko na lang siya pag natuyo na yung epoxy. Eh, ikaw na kilala niyan eh. Eh, hindi naman lumalabas ang bahay to, nakakulong lang to. Nakasanay talian to, ano, daling ko dyan. Eh, oo, gusto ko yung maliit pala. Ah, great. Ay, marot. Marot yun, marot yung isa ko na yun. Yung anak na itong dala ko. Babae nga lang. Ayan, nilinis ko na. Brinas ko yan. May ginagawa. Tapos, ito yung isusunod kong linisan. Layo, andun sa
Sige, maganda tanghali po. Nagtitok lang ako. Maganda tanghali. Ito kompleto na. Dinikit na ni LM. Sige, ito pa. Ito, nilinis ko na. Malaki na. Mukhang bago na. Hindi naman. Isusunod ko naman yung isa. Tapos, sunod, ito na yung lilinisan ko. Huwag daw basain yung motor. So, dapat Sino takto? Ilalagay ko na yung Elisin. May lock yan dito. Kailangan tama dito yung lock niya. Yung pagkalagay. Yan. Tapos, takip. Okay na. Testingin natin. Ito yung putol na wire. Pansamantala ko lang dugtong muna para matesting lang. Pero iti-tape ko to. Mahirap na baka ma-short. Na. diba? Malakas siya. Pero pag sa cellphone, mahina. Pag sa camera. Ito yung final na pagdidikit. Inalign ko pa lang eh. Tapos makikita natin kung paano mo tumingin sa align. Itong bawat dulo nito, kailangan yung pag-ikot mo, ibase mo dito yung allowance niya. Kailangan pantay-pantay yan. Ayan, pantay na yung dikit. Okay na. Pag natuyo na, tetestingin natin. Tetape ko muna yung dugtong. Ang pagtitape dyan, single muna yung ititape mo. Para hindi siya ma-short. Yan, single muna. Tapos sunod na to. Yan, patuyuin na lang. Tetestingin maya-maya. Ito na, tatakpan na natin.
Wow, may bagong electric fan na naman ako. Shout out sa mga kaibigan ni LM na nangangalakal. Si Jose, si Makmak, at si Jimmy. Salamat sa tiwala mo kay LM. Tiwala nyo kay LM. Kasi pag may nagtatanong sa kanila kung sino yung nagpapagawa, dinadala dito sa amin. At salamat sa mga kaibigan ko, mga kasister ko. Kay Sister Hazel Beraes Santiago, kay Sister Marites Villanueva, at sa buong team. Salamat sa inyo.